Magandang araw sa inyo mga kabayan, Dolrich here. Kamusta po kayo? Alam nyo, isang linggo na rin yung nakakaraan since ipinapatupad ng IATF yung panibagong resolution nila which is 10 days hotel quarantine and there another 4 days home quarantine doon po sa LGU ninyo. Pero ang alam naman natin, ang mga LGUs natin, meron sari-sariling regulations. Ibig sabihin, pag sinabi mong 4 days lang dapat ang sinasabi ng national government na gawin mong home quarantine, maaaring sabihin ng LGU na ah, sa amin hindi. Meron kami ibang patakaran o no? meron kami ibang regulation. Maaaring dito sa amin 1 week or maaaring dito sa amin 2 weeks. So, pwedeng madobre yung quarantine mo. Kaya po, ganun ka hirap at ka-frustrating itong panibagong IATF protocol po na ito Para sa mga papauwing kababayan natin Mapa OFW ka man Mapa non-OFW ka man Vaccinated ka man O non-vaccinated ka man I-update ko lang din po kayo no? Kung lalapag kayo ng Pilipinas Via NAIA Or sa Manila Ganun na ang protocol 10 days hotel quarantine 4 days sa LGU For OFWs syempre libre yan For non-OFWs naman Unfortunately, lahat po ng gastusin, lahat ng expenses, shoulder po ninyo. Ganon din naman ang patakaran sa Clark International Airport. 10 days hotel quarantine Then, Sa Mactan Cebu International Airport, merong kaunting difference nga lang po kasi doon sa Mactan Cebu International Airport, swab testing upon arrival po sila. Kung lalapag po kayo na Mactan Cebu International Airport, whether tiga Cebu kayo o hindi, OFW o hindi, is swab testing pa din po upon arrival and then direcho sa quarantine facility 2 to 3 days mag-aantay and kapag negative na po kayo pwede na kayong dumiretso sa inyong local government unit so yun po yung counting update ko about sa current protocols ng mga international airports natin sa Pilipinas, sa Naia, sa Clark, at sa Mactan Cebu International Airport. Ngayon naman, magbabasa ako ng mga comments, mga reactions ng kababayan natin na OFWs at non-OFWs. Tingnan natin, positive ba reactions nila? Negative po bang reactions nila? And subukan din natin sagutin yung mga katanungan po nila dito. Ako kasi I haven't been answering your comments these past few days, busy lang din po talaga ako sa trabaho, pero I will try to read them now and sagutin sila as much as I can. Sabi ni Sir John Mark Butak, uuwi ako this May and mag-quarantine ako 10 days sa quarantine hotel sa Manila. Pag-uwi ko sa municipal namin, require pa daw mag-14 days quarantine ulit basta galing Manila. Heist Upos ang bakasyon namin mga non-OFW. Business pa more, IATF. So, ibig sabihin, si Sir Mark from Manila, 10 days hotel quarantine. Pag uwi niya ng LGU nila, 14 days, 2 weeks na home quarantine ulit siya. So, in total, 24 days siya na magsosolo on his own. Biruin niyo na lang yung tagal ng panahon na kailangan niyang ilagi sa quarantine facility ng hotel o sa quarantine facility doon sa LGU po niya ubus talaga ang bakasyon mo. Anong average vacation natin? 3 weeks, matagal na. 1 month, swerte na. Ako nga po, 3 weeks lang ang bakasyon ko. E kung 3 weeks ako nasa quarantine hotel lang palagi, edi it's very frustrating at mas maigi na lang din na wag na munang umuwi at ipagpaliban na lang ito unless super importante talaga ng reason mo para umuwi ng Pilipinas. Sabi naman ni Ma'am Reina Rain, oo, oh, ang mahal grabe. Kaya sa expenses pa lang ni stress na tayo. Sana maintindihan din tayo ng government natin. Nakakadismaya pero para din naman sa safety natin. Kaso dapat lang sagot na ng government yung gasto sana. OFW man yan o non-OFW man yan. ba? Diba? Um, may point si Ma'am Rain. Grabe yung expenses. 10 days hotel quarantine ka, Pagkain mo pa, transportation mo pa, flight tickets mo pa, pa ng LGU mo, and then hindi mo pa alam kung ano nag-aantay sa'yo doon. Maaaring pag nasa LGU ka na, apart quarantine facility ka, and same routine ka ulit. Pagkain mo, transport mo, expenses mo, lahat sa'yo po ang baksak. Unless, syempre, OFW ka, ano. Pero ang gusto ko lang sabihin kasi dito, is yung time po, di ba? sinasabi natin palagi, napaka-importante ng oras. Eh, tagal ng quarantine na ilalagi mo, di ba? maubos talaga ba baasyon mo, maubos pa yung bulsa mo. Sa mga OFWs po natin na mapauwi ng Pilipinas, wala po kayong kailangang alalahanin pagdating sa expenses. Kasi kung OFW po kayo, libre po. Sagot ng government natin lahat po ng gastusin. I don't think um, kakayanin ng government natin na sagutin yung expenses ng non-OFWs. Ang maaari lang syempre nilang gawin is to give us non-OFWs a favor by reducing the amount of quarantine. Pwede man nila sabihin home quarantine na lang sa LGU tapos LGU ang mag-check. Hindi naman talaga per se kailangan na sa hotel mag-home quarantine. Ibinalita na nga rin po kasi sa National TV na yung magiging problema since kailangan 10 days ilage sa hotel quarantine facility. Kakaunti na lang kasi yung mga rooms or yung mga quarantine facilities na available at madami pa rin yung umuubing kababayan natin sa Pilipinas para mga baasyon, para maasama yung family nila. Sabi ni Ma'am Norberta Whitby, Naku, hamak mo, 10 or 14 days quarantine. Hay nako, ginawang negosyo ang COVID. Makakarma din kayo. Ang gawin, eh, uwag umuwi. Dito sa US, by June or July, normal na lahat. Ngayon nga gusto ng President dito bilisan ang pag-vaccines for COVID. Kahit sa mga pharmacies, meron ng COVID vaccines. Sus Mabibihay ng Pinas sa mga turista, don't come home at all. They can keep those hotels, sabi ni Ma'am. Nakita niyo naman yung galit and yung frustration sa kanyang comment, di ba? Unfortunately as of now kasi laging pa din tayo sa vaccination sa Pilipinas. Hindi ko alam how many percentage ng general population natin ang nabakunahan na pero sa ngayon napakadami pa napakadaming doses pa ng vaccines ang kailangan gamitin sa Pilipinas para masabi natin na at least more than 3/4 ng population natin is vaccinated na ano and I think it will take a while. Matagal sa US naman kasi isa sila sa mga naunang countries na nakakuha ng vaccines um, nakaroon ng programa how to vaccinate their people kaya ngayon naman they are planning to open up their country by the summertime which is good for them which is good for them si Sergio Gonzalez siner niya yung experience niya EVA air check-in requirements galing siya ng Houston via Taipei to Cebu. So, kailan siya umuwi nung 11 ng May. Very strict daw po sila. So, number one na kailangan is 10 days pre-book hotel accommodation. Kailangan ng confirmation number print out on your phone daw. MCIA form with barcode ayang po yung online registration for ECIF ng Mactan Cebu International Airport negative RT-PCR test Three days before departure online passenger health declaration form pero from Eva Air eh, website naman yon trace app sa phone kailangan din yon and syempre blue passport Pinoys need an original Philippine birth certificate if no old Philippine passport available kasi nga po ito si Sergio probably will undergo yung balikbayan program natin. Sabi ni Sir Marvin Enot, bakit napakahaba ng quarantine? Di ba nila iniisip eh quarantine man sa hindi mataas pa din ang bilang ng COVID sa Pilipinas? Bakit sa mga OFW, non-OFW balang lang lang bagaling ang COVID? Bago tayo uuwi, mataas na ang COVID. Well, may punto naman si Sir Marvin ano, um, totoo naman talaga, kahit hindi naman mataas ang percentage ng COVID na nakukuha sa mga umuubing Filipino, OFW man o non-OFW man. Ano? Kailangan din natin sabihin, standard talaga na kailangan mag-quarantine pagka ng Pilipinas. Standardize ang pagka-quarantine. Kasi nga, you never know, maging carrier ka ng COVID without symptoms and syempre with all those strains um, hanging around, it's better to be safe. Pero I think 10 days is way too much just to give you an example po ano dito sa Belgium 10 days din po ang quarantine dito pero at your own home upon arrival sa airport magte-test ka tapos 10 days ka na quarantine on your 7th day magte-test ka ulit if negative ka on your 7th day stop ka na na quarantine mo pwede ka na lumabas ulit Sabi ni Ma'am Helen, dapat wala na quarantine ang mga may bakuna. Bakit may bakuna pa? Mako ko umalis may test na pagdating meron pa puro kalokohan ng mga ito eh, sabi ni Ma'am Helen. Well, nasagot na po natin yan last time, ano na kailangan. <clears> hindi <throat> po right, may bakuna ka na, eh hindi ka na pwede maging carrier ng COVID na pwede mong ipamigay, pwedeng mahawaan yung mga hindi na bakunahan. At since may bakuna ka na, may protection ka na, wala ka na mararamdamang symptoms or hindi na nung kalala yung mararamdaman mong symptoms, eh paano naman yung mga hindi na bakunahan? Mahawaan mo sila, magsasuffer sila. Since wala pa silang protection, wala pa silang bakuna, mas grabe yung mararamdaman nilang symptoms at maaaring dumiretso at maaaring mapunta sila sa hospital at magkaroon ng complications ng dahil sa COVID. Sabi ni Ma'am Amelia, what? Mga travelers magdadala ng COVID-19 sa Philippines? Kami ang mga vaccinated na safe to travel, especially coming from the USA. Dapat nga kami ang matakot umuwi, pero we're risking our lives para lang makasama ang family and to help boost the economy. Magkikpit kayo sa mga travelers from India, Pakistan, and Nepal. Sana magluwag na naman para sa mga travelers coming from the USA. Alam niyo po, I can really understand, ano, there are a lot of balikbayans, kababayan natin na gusto umuwi ng Pilipinas to see their families, to enjoy the country, Um, kasi napakatagal na rin naman ng mga travel restrictions na po. I'm just hoping na pagdating na ilang buwan, magkaroon ng ease of restrictions sa mga tao na meron ng bakuna. Kahit sabihin natin na paikliin yung hotel quarantine, ilagi na lang sa LGU, or paikliin na lang yung total um, quarantine ng a week, and then RT-PCR test, yung mga ganong klase ng bagay. Alam nyo, every country is experimenting with this idea pagdating sa quarantine, pagdating sa testing. Sabi pa ni Ma'am Amelia, hate to say this but this new protocol of 10 days hotel quarantine is obvious money making. We want to help the economy there by going back as balikbayans and enjoy our family. How can we enjoy if we'll be hiding in a hotel for 10 days? Plus providing your own food. Masisiraan kami ng ulo sa loob ng room. That's torture. Para aming prisoners. Nag-iisip ba ang taong nagsuggest nito? That is my question as well po, ano. Una, 6 days. Na ngayon, naging 10 days. Instead na paikliin, lalong tumagal. Plus, may LGU quarantine pa. I really don't know. Um, it is frustrating for me as it is frustrating po para kay ma'am. Sabi ni Sir Erning, bakit di na nawala ang ganong ugali na nagtatrabaho sa government dyan sa Pinas? Puro pahirap ang iniisip nila sa kapwa-kababayan nila. Imbes na tulungan, pinapahirapan. Dugo at pawis ang puhunan nila para kumita sa abroad at mabigyan ng kanilang pamilya ng magandang buhay. Tapos mauubos lang sa quarantine hotel, maawa naman kayo, mahirap ang karma. I agree 100% sa sinabi mo, sir. No? Talagang napakahirap umuwi sa atin sa ngayon. Frustrating talaga. Amount of stress, putas pa ang bulsa mo ubus pa ang oras mo bago mo makita yung family mo bago ka makauwi sa LGU mo sa Pilipinas. Kung kailan may vaccine tsaka pinatagal ang quarantine days, sabi ni Ma'am Sel Arellano. Sabi ni Sir Arthur Jones, I cannot understand the thinking behind these new regulations. It is beyond comprehension. Show us the data kung gaano karami ang positive cases ng mga kababayan natin na dumalating sa Pilipinas. Minimum public health standards, face mask, hand washing, hand sanitizing, social distancing, yun lahat naman na ngayon ginagawa nila ng mga tao. Kasi ngayon mga tao, syempre, takot na rin silang mahawa sa COVID, different variants. Ang problema na lang, na, na lang dyan is yung protocol ng pag-uwi sa Pilipinas yung testing at saka yung quarantine. <clears throat> Pagdating po sa quarantine, andyan naman yung home quarantine eh. Andyan naman yung LGU to check. Bakit kailangan mo pa magstay ng 10 days sa hotel? Ang problema lang kasi doon, pag 10 days, syempre yung gastos na nakaakibat doon. Saka kung ikaw mismo, stay ka sa hotel 10 days, ano mararamdaman mo? Wala kang pwede magawa. Hindi ka pwede lumabas. ba? Diba? Pagdating naman sa LGU, ganun din. Panibagong quarantine ulit. 7 days, 14 days, it depends sa LGU mo. So may time ka na sa hotel na nag-quarantine ka na pero pag umuwi ka pa rin sa LG mo, panibagong quarantine na naman. So, doble ang pahirap. Sabi ni Sir Paul, pahirapan pa talaga na makauwi. Kung ganito lagi kahit uwing-uwi ka na sa bansa mo pero quarantine pa lang, ubus na ang vacation mo at super magastos. Di bali na lang muna. Stay where you are as of this time. Salamat sa info, sir. Ayun ang suggestion naman ni Sir Walang proof na makikita ang variant in 10 days. Hula lang nila yon. Bottom line, pag negative, negative. Sabi ni Sir Roy. Sabi pa nga niya, 7 days swab test, then negative. E bakit kailangan pang magstay ng 3 day, ay, three days at higit sa lahat? Bakit kailangan pang 4 days LGU? Negative nga eh. Alam ba talaga nilang sinasabi nila? Pag may nagtanong niyan, magpapausul naman sila ng na isasagot. Nakakahiya talaga. Sabi ni Sir RC Badillo, Philippine arrival rules have no basis in medical science or facts. Vaccinated persons cannot be source of COVID-19 because of their low virus load. Virus load determines virus transmission instead of positive PCR. Vaccination offers such advantage in public health on various variant concerns the PCR test positivity rate the PCR test positivity rate among travelers is still small as discussed in government meeting yun naman yung comment ni Sir RC Badilo thank you for sharing this sir Unfortunately, sa resolution kasi nila, wala silang pinrovide doon na medical basis Or facts, kung baka sila nakapag-come up ng 10 days hotel quarantine. I am still perplexed. Anabi ko pa ang question. Sabi naman ni Ma'am Sete floor this is really frustrating for OFWs. Libre nga ang hotel and food, pero yung time for their families naman yung nawala. For non-OFWs, hindi lahat yan may pera. What if they really need to go back to the country and wala silang pera for this nonsense? Wala namang problema sa pagsunod sa rules. Basta nagme-make sense. Napaka-inconsistent ng protocols nila. Grabe, IATF, simula pa last year, pabago-bago ng decisions, very inconsistent. And syempre, totally understandable, OFWs and non-OFWs, kahit na, o libre pa ang OFWs, kahit na magbayad pa ang mga non-OFWs, the amount of time na inilalagi nila sa hotel quarantine facility is hindi na maibabalik. About... I think it's about time na mag-usap din ang IATF at yung mga LGUs to come up with a respectable um, quarantine protocol, di ba? Na silang dalawa, hindi yung 10 days ka na nag-quarantine sa hotel, meron ka ng latest negative result. Pag uwi mo ng LGU mo, quarantine ka pa din ulit. That is just ridiculous. Sobra-sobra naman po talaga yan. Sabi ni Sir Evan, may ticket na ako para June 1st this year. At dahil sa iba-iba ang protocol, napalitan akong i-cancel ang flight ko. Sa pag-change lang ng flight, ibang gastos na. My goodness. Parang hotel industry ang tinutulungan, hindi yung mga natin gustong umuwi ng Pilipinas. May punto si Sir Evan. Kasi nga, magpaparebooking ka, magpapareschedule ka, may bayad po yun. Sabi ni Ate Jinx Channel, tama ka sir, depende sa LGU sa amin, talagang 14 days ang home quarantine, plus 10 days sa Manila, sobrang haba. Pero okay na lang kasi di naman ako babalik. Kawawa yung mga bakasyon lang flight ko na sana next week na cancel sa June 3 naman sana di na sabi ni Ma'am Jing channel ingat po po eh, Ma'am Jing sabi ni Ma'am Delia Kalanta pakatlong plane ticket ko na po ito dahil yung na dalawang nauna cancel po sana matuloy na ako next time Nakaka-stress na po sa dami ng protocols na papago-bago senior citizen na po ako ingat po lagi sabi ni Ma'am Delia maraming salamat po Ma'am Delia for sharing your experience So, paano po? Naibigay ko sa inyo yung mga comments, suggestions, and reactions sa mga kababayan nating OFW at non-OFW doon sa resolution ng IATF na 10 days hotel quarantine. Ano? Base doon sa mga binasa natin, hindi talaga happy yung mga kababayan natin. They are frustrated. They have so many questions. They are stressed. Sinasabi nila sana mabago na yan. They are looking for explanations. They are looking for answers. Hindi siya katanggap-tanggap. May mga questions and comments pa po kayo sa nyo na sila sa comment section. I will find time to answer those questions and answer your comments. Maraming salamat po for watching my video. Ingat kayo palagi. God bless everyone.